Bukong laruan. Pang weld. Kasama side cutter. May mga bala na din. Staplers. Pero may kulang lang dito. May space siya. Ano kaya hindi nila sinama? May nawawalan tools. O tool. Ito maganda, may takip. Ang una kong gagawin ay ito. Pinto ng dryer ng aso ko. Kasi crack na siya. Sa labas ko siya ididikit para hindi kalmutin ng aso pag nasa loob sila. Hindi sila masugat sa kali. May magulo ditong. Lagyan ko na ng isa. Medyo tumagos nga lang. Ayan o. Medyo napatagos ko lang. So, pag binaril mo, pag ni-squeeze mo yung trigger, doon siya iinit. So, kailangan lang bantayan na hindi tatagos dito. Yan yung pangalawa, hindi na tumagos. Ito hindi naman talaga tumagos. Pero malapit na. Yung pangalawa sakto lang. So medyo mahina yung free na side cutter. Gumamit ako ng malaking side cutter. Tapos ingat na lang kayo kasi tumatalsik. Baka maaksidente kayo. Yung mata nyo, ingatan nyo. Ito namang plastic chair, winelding ko din. Sira na kasi to. May isa na lang nakakabit. Pero ano talaga to, bali talaga to. Talagang humihiwala yan. Isa pa lang yan. Tapos kapit na agad. Nakawakan niya. Natatanggal na talaga yan. Hindi ko na nakuna ng video. Pero 5 nagkasya dyan sa harapan. As dyan sa taas, 2 sa harapan, tapos sa likod, nalagyan ko pa ng 3. Ito, gagawa ko ng video pag tuluyan na nabali ito. Pero ito muna. Ito, yun nga 5. 2 dito sa harapan. Dito sa taas, 5 stapler. Tapos ginamit kong metal file. Yan. Tapos sa likod, 3 lang. 3 sa ilalim, 2 sa harap, 5 sa itaas. So, ito yung ginamit ko. Tapos, ito yung makulit kong aso. Ginamit ko itong fiber na itong brush na to, paint brush, yung gunting. Itong primero sealant na clear. Tira lang to, ginamit to sa bubong, saka sa pader.
pader sa bubong din. So ayan, hindi ko ninaluan ng tubig yung luma, kung ano yung natira, yun na rin yung pinintura ko. Pinadikitan ko muna niya sa loob, tapos yung cloth yun na ididikit ko. Lalagyan ko siya ng cloth dito sa taas pati sa ilalim, pati dito, kasi lalagyan ko nga ng cloth. Ito yung cloth. Nagamit din to pang tapal ng bubong, itong cloth na to. Nagawa din ako ng video kung paano tinapal to sa bubong namin. Hindi ko kasi to nagawa ng video. So nakailang primero na ako, iba-ibang kulay na. Una bumili ako ng maliit na clear, tapos bumili ako ng malaki na color brown, 1 litro, 1.5 bata. Tapos itong malaking clear uli. So nakatatlo na ako. Tapos dalawang malaki na 1.5 liters ata nga ito. Yun lahat ginamit sa bubong para matanggal yung leak sa bubong namin. Kasi bago pa lang yung bahay may leak na. Tapos sablay yung contractor nga dito. Pati sa ilalim nilagyan ko. Tapos clear nga yung color niya. Ito yung kulay niya na natuyo. Medyo nabakbak na kasi mga linggo na nung ginawa itong kinunan ko tong video. So ayan, maganda pinturahan pa uli, pinturahan pa siya uli ng green, saka lalagyan ko uli ng primero. Pero may primero din kasi na green na, hindi ko lang alam kung ganitong kulay. So hindi ito sponsored, ako bumili lahat nyan, pati yung primero. Ginawa ko lang na testing, tinest ko lang yung welder ko.